Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Hot. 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 Parang alam ko na ulam ko buong linggo. Oh, ito. Oh. Ang harap. Uso ka oh. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Isa na namang hashtag masarap ang ating lulutuin for today. At ipagpapatuloy natin ang episode 2 ng ECQuick recipe using relief goods. So for today guys, alam kong miss na miss nyo nang pumunta sa mga handaan. At alam ko rin na miss nyo nang makita at matikman ang pambansang handa ng bayan. Kaya naman for today's vlog, gagawa tayo ng ECQuick recipe using relief goods ng Tuna Shanghai. Hot. Kailangan natin ng tuna, 2 egg, kailangan natin ng onion, all-purpose flour, pepper, pwede kayong maglagay kung available ng mushroom, lumpia wrapper. Yan, social na yung lumpia wrapper na available sa market ngayon. No? Dati alam ko yung bilog eh. Yung hirap na hirap ka kasi dikit na dikit sila. So ngayon, meron ng square. Ito, ang bilis niya ng paghiwa-hiwalayin. Parang kayo ng ex mo, ang bilis niyong naghiwalay. It's the motherfucking Eagle Double. And also guys, kailangan din natin ito. Stem to ng kangkong. Pero optional lang to guys ha. Pero kung meron kayong available na ibang green leafy vegetable sa bahay nyo, okay lang. Like malunggay, kung meron available na malunggay sa bakuran nyo, pwede nyo ilagay. Masarap din naman to. Okay? Tsaka para healthy. Okay guys, so since available na lahat ng ingredients natin, simulan na natin ang pagluluto ng Tuna Shanghai. Okay guys, so nakalimutan natin, maglalagay din pala tayo ng carrots. Yung carrots ko medyo bulok na. Dalmatian na siya oh. May dot-dot na pero pwede pa to kasi matigas pa naman. Okay? So simulan na natin. Okay guys, so ngayon tapos na natin paghaluin lahat ng ingredients natin at talagyan na rin natin siya ng pampalasa. So ngayon ready na siyang ibalot sa ating lumpia wrapper. Guys, ang pangit ng pagkakabalot ko. Okay lang naman siguro itong bite size.
Hi guys! So tapos na nating lutuin ang pambansang handa ng bayan. Sige, tignan natin. Medyo sunog lang yung pagkakaluto ko pero I'm sure masarap to. Tignan natin na. Oh, hot. Oh. Ganyan yun. Ha? Ang sarap ng ulam. Ha? Oh. Ang harap. Usok pa oh. Kaya parang masarap to pag may ketchup. Kuha ang ketchup. Lagyan natin ketchup. Yun oh. Harap. Parang alam ko na ulam ko buong linggo. Ito. Tapos medyo crunchy siya sa loob kasi yung carrots medyo malutong. Tapos nararamdaman ko yung crunchiness din ng stem ng kangkong. Kalahin mo yun, patapon na, napakinabangan pa. Guys, you should try this recipe. Masarap talaga, no joke. Baka palitan na yung pangalan ng Shanghai guys. Baka pangalan na #masarap. Tapos ako na yung magiging pambansang handa ng bayan. Okay guys, so tapos na natin lutuin ang ating ECQuick recipe number 2 using relief goods and tapos ko na rin siyang ubusin. Yes, naubos ko yung niluto ko kanina guys kasi sobrang sarap niya. Okay? So kung nagustuhan nyo guys yung niluto natin for today, please comment down below. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga lulutuin pa nating masarap. And guys, please follow my Facebook page account at ralph.tv and follow me on Instagram at ralph.tv. Thank you so much for watching guys at abangan nyo ang ating last episode ng ECQuick recipe using relief goods bukas na yan. Bye!